Guys, so para yung sabi ni Kuya Danilo is so yun, Tarlakeños, welcome back to our YouTube channel. So start nung vlog natin is dito sa Bamban Tarlac. Ayan, dyan tayo mag-start. So ang itinerary natin for today is pumunta tayo sa Tala Road, tapos magpapaan sa Twin Falls na tayo. Pero yung pinakaunang itinerary natin is dapat dadaan tayo sa Capas Botolon Road. Kaso halos maghapon or magdamag yung ulan, kaya for sure is mataas yung ilog doon. So ngayon is diretso na tayo sa Tala Road at saka Sunset Twin Falls. So So yun nga guys, mali yung paglalagay ng GoPro natin, kaya hindi ko ay ipakita sa inyo yung daan. So magmula dun sa Bamban Bridge, diretso lang kayo hanggang makarating kayo sa Capas or yun sa Capas Public Market. So bago yung mag-Capas Public Market is may makikita kayong school. Ito yung Dominican College of Tarlac. So ang gagawin nyo lang is kakaliwa kayo dun and then kakanan, tapos diretso na lang daan. Yun guys, mag Google Map kayo or Waze. So ilalagay nyo lang dun is Burgos Sunset Tarlac. So malapit na dun yung mismong Tala Road, yung Sitio Tala. And then mag-start kayo sa Capas Public Market. So papakita na yung daan sa mismong Waze or Google Map. Sa mga malapit sa Tarlac City, pwede naman din kayo mag-start dun ng Google Map nyo or Waze. So may daan din naman papunta doon. Kung nalilito naman kayo guys sa mismong Google Map or sa Waze, pagdating nyo sa bayan ng San Jose, pagtatanong nyo kung saan yung papuntang Burgos or sa mismong Sitio Tala or yung Tala Road, is alam naman nila kung saan yung daan. So kailangan nyo lang gawin is lagi kayong magtanong para hindi kayo maligaw. Medyo hindi naman ganun kahirap hanapin yung Tala Road, madali lang naman siyang hanapin. Tanong. So yung Tarlakeños, paglagpas nyo dun sa Dominican College of Tarlac, so liliko kayo dun ng pakaliwa and then kakanan. So diretso lang naman yung daan hanggang madaanan nyo yung Barangay Santo Rosario, tapos yung Barangay Renguren ng Capas Tarlac. So yun guys, no, pagdating sa Barangay Renguren ng Capas Tarlac, may madadaanan kayong ginagawang daan. So nagro-road widening sila or inayos nila yung daan, kasi itong daan na to is papunta rin sa New Clark City. So yung Tarlakeños, pag nandun na kayo sa ginagawang daan, so pag may nakita kayong kantong pakaliwa, so kakaliwa kayo doon, huwag kayong dediretso. So pag kaliwa nyo doon is may makikita kayong church, yung Iglesia ni Cristo. So diretso lang guys hanggang makadating kayo sa Capas National Shrine. Yung Tarlakeños, isa sa landmark na madadaanan nyo is itong Capas National Shrine. So ibig sabihin is malapit na kayo dun sa kantong San Jose Tarlac.
Ito na nga yung kantong papuntang San Jose Tarlac. So magiging palatandaan nyo is yung Petron Gasoline Station. So kakanan kayo, diretso. Yan, papuntang San Jose Tarlac. Yun guys, nasa San Jose na kami. So pag nandito na kayo, yung palatandaan yung Petmalub Gasoline Station. So magpapakanan kayo. So lagpas sa tulay, may kanto doon, papasok tayo pa Tala Road. Okay. So yung Tarlaceños, pagliko nyo dun sa kantong Pabulgos, so pag may nakita kayong kantong pakanan, so kakanan lang kayo dun. So diretso lang kayo hanggang marating nyo yung checkpoint. So pagdating sa checkpoint is kakaliwa kayo. Ito Tarlaceños yung sinasabi yung checkpoint. So kakaliwa lang kayo dyan and then diretso. So yun na yung Patala Road. So yun na, Tarlaceños, nandito na tayo sa mismong Tala Road. So makikita nyo, yan, napakaganda ng view. Sana paalala po sa lahat po nang pupunta dito, kasi sinara na po siya before dahil nga ang dami nagtatapon ng kalat tapos hindi nila dinadala yung kalat nila. Sana po panatilihin nating malinis at wag po tayong magtapon ng basura. So sa lahat po ng riders at bikers na pupunta dito, sana po yun, dalhin natin yung kalat natin. Wag po nating iwan dito para hindi masira yung ating kalikasan.
Tarlaqueños, nag-stop kami muna. Nag-stop over muna kami dito sa malapit sa may mga maraming pine trees. So marami din nag-stop over dito para mag-take ng pictures. Kung mapapansin nyo sa pinakalikod ko is maraming pine trees. So kaya tinawag itong Little Baguio ng Tarlac. So napakalamig ng klima guys. So pwede kayong sumaglit dito para mag-take ng picture and then mag-take rest para bago kayo magdiretso sa pinaka taas. Yun, papakita ko sa inyo kung gaano karami yung pine trees dito. 3, 2, 1.